Kaban din nga ato. So, hindi ka nag-upload ng video? Tuwagay ko nun sa health. Nabulag mo doon. Ilan kayo magkakapatid? Ulit? 5. Tapos ikaw pa lang yung nakapag-college? Ako lang. Kaya hindi nakatapos ng elementary? Pati sa elementary, ikaw pa lang. Gabi, nasabay na ko sa lahat. Balok. Butong ko ako. Dahil sa kulang yung suporta sa financial. Financial. Ako lang na ako. Pero kahit sa puno sa pinunta, pero sa possibility. Mabarayan lang siya. Malang. Choice kasi yun. Choice mo. Kagustuhan mo talaga. Pag-abot ako sa high school na dito na manulaan niya. Kailangan din ako manis sila. Na-realize na ako kasi na high school lang ba yan, na marag na ang una-una. Realize na mga kailangan din na makakuha. Na alam mo na kung ano yung dapat mangyari, ano yung gusto mo talaga. Ako nag-isip na kailangan din na makakuha. Yung school nyo nung elementary, malapit lang sa inyo? Tapat lang doon, sa unahan. Oh, bakit? Ano? Dili, atong balay tayo naman sa una, dili pa itong mga dito. Ang balay ng usana. Dito pa yun sa pinakaubos pa. Pinakababa pa. Bakit na sineri? Mas direct pa. Kaman na itong balay nila ni Jenny Bulag. Doon sa baba. May Baba. ilog doon. Dito sa ila. Tuos sa lumayan. Lumayan, may dito. Lumayan. Dito. Mm. Wala ito, di lang alangit lagi siya. Alangit. So, eskwela sa una mo. Dito may nagpiyo. Namayota sila mga kalit. Kung sa'yo mo naisip, sa'yo na, ma-pursue sa pag-eskwela dahil hindi nakapagtapos yung family mo. Gusto na po nito. So, Si mama at papa mo ang natapos. Si mama grade 3. Papa grade 4. Pero kabalo nila magsulat, magbasa naman, di ba? Si papa kabalo mo basa. Pero si mama milit siya kabalo mo basa. Di siya kabalo mo basa. Pero kabalo siya sulat sa ngalan. Sa ngalan lang. Kaya kailangan din ng assistance. Yung mga kapatid, panganay, ano nakatapos? mga elementary lang. Lahat sila may mga asawa na wala naman. Yung dalawang babae, isang lalaki. Asawa na. Asawa Tapos sila. Kayo lang nila ni Leo ang wala. Tapos, nung graduate ka ng high school, hindi mo ba naisip na mas malaki yung Maging docent, Oo. kung makapagpatuloy Sa ka? pag-graduate na ako sa high school, wala pa dyan kaya na ako nauna nga gasto ba? Ano? Wala kaya na ako nauna nga gasto, Miss Wala College. Wala good. Ang imo ang maka-eskwela lang kung sa Eskwela. Pag-abot ng senior high school, dito na nilang gasugod mga daga nag-amoton. anong dagan. Yung malilan hindi. buti hindi ka tumigil kasi Oo. mas maraming gastusin yun, mas maraming. Hindi ka nawala ng pag-asa na. So ano na lang yung iniisip mo? Nakuan, pag eskwela na ako na eskwela ko. Dito na ako, nabigil ko ba ano na ako. Kita na ako sila mama nga. Kailangan dito mo. Kaya kailangan ako mga magulang sa una, nagbili naman dito sa balay. Kiniya na dito, sige nagpandrabaho, anto sa kuan. Kami lang nabili ng tao. Pero, nung nag-school, i-forward na natin ha. Nung nag-school ka na ng college, sino yung mga taong tumulong sa iyo? Like, kasi ang layo ng Malingasag. Sino yung mga nag-ano sa Bukod sa kita mo sa weekends, weekends na. Sino pa yung ano? Sa pinakauna dyan ako na kuan. Kasi ga-support sa iyo. Sa pinakauna na ako maging nag-desisyon na mag-eskwela ko college. Ignan ako sila papa nga, mag-eskwela ko college. Ano ako, manday kwarta. Gusto mo din ako mag-eskwela ko college. So katong 1 month, na may 1 month nga bakasyon, walang pasok. Grabe, di banatan ako kung trabaho. Abot ko sa reasons dito. Mga lubid. Anong trabaho mo? Bulot. Yung mga nyog. Niyog. Bulot. Oto, na ako mga kanan ko. Mga income, akong gitigom. For 1 month. Buong apot-atop sa balay dito sa sentro. Ako nang ginanasig mo sa una.
ang lugitan na yun, wala may kapalit na Nanguha siya ng niyog. Tapos, kinukuha niya doon sa shell ba? wala din sa ato. Tapos binibili niya sa bubong. Tapos yun na binibenta mo. Oh, binta pandunggang sa kuan gasolsin para pang first year para pahunat ra bitaw. Pahunat Pang ano lang siya, pang entrance. entrance. Nandun na Tapos yung mga pamapamasahe mo, baon sa school. I mean, na usa adto sa atong gitigom na ko. magkano kinikita mo pala doon sa mga bunot-bunot na yun? Kuan 1,000 Pila, sa isa kanlaw 1,000 pero dili man jud siya adlaw-adlaw ko. Magulat ra magagad ra pud sa naay magpatrabaho ana 1,000 a day. 1,000. Pero hindi yun araw-araw. Bis na sa gamot ana. kasi papaltos yan. Kasi, di ba, pag magbukas ka ng ganun, may dapat mabilisan para makarami ka kasi tagpila ang kada libo. Isang sako, dalawa sako. Hindi, nilibo yun. Sa 100 Mm. kuan 50 100 na, 100 kalubi. 100 pieces? na bubuksan mo, 50 pesos. 50 pesos. So, paano ka sa makaka-1,000 1,000 ko? Sa kuan sa kalibo 500. Na nyog. Ano? Kung ako sa receive sa una din. Pagkakuha og 113 tapos pagkauman sa mga magulang tabangan man din yun. Dagan ang makuha na ko dagan tapos maabot og 2,000. Atong 2,000 ako na to dili na mga yung kuan maging Dumating ba sa point na parang ano ka na? Sumuko ka na. Sumuko ka o ayaw ko na? Na parang napagod ako, ganun. midterm dira ko na Nito lang? dili. Last First year. First sem, nagsisimula pa lang yung college. Dili pag ano man ka-exam ko ato. Katong pag-exam na ako sa first sem. Nabayad na ko tong pinigom bitaw na ko. Ako gibayad. Pagabot wala gid na bayad na bayaran gid ako siya. Ikaw lang. Oh, ako ang itong gawin ng kwarta pag bayad na ako. Sunod na po wala na ko ikabayad. Ano ko saan man ako ni. So, nag-decision ka itong amundang. Ang nag-decision ko mamundang. Nagatugid ko sa registrar ako Yung mga promissory note. dili sa kasi nga Counting. Counting o sa cashier. na gusto na ako nang i-drop ang tanan subject tapos ningon ang ano pa na to na dili na pwede i-drop kaya naka-exam na ka sa First. kailangan ang tosa na lang ang umano nimo ang first thing laka ko ato sa on na nang dili na ko makuha akong ano ba card UR sa ano pagkuha na nasugdan na nimo bayad na dili man nimo makuha ano masaon kay gusto na ko nga magsundalo na lang ba baon ako ang QR For the requirements. para requirements ano dili naman ako makuha pag nagsidira mo sa ako ni pagon ako na lang yung siyan gipadayon Nag-promise rin note ka. antod na tumantin ako tulos ko i-post ko na sa Facebook na kuan nang looking for mag-working student ko antod Sa Auntie Lucia talagang madalas ang palaging tumutulong talaga. antod na ang pinagkuhan ko nag-sponsor atag uniform boto ko lang yung uniform na kung gamit inatag ko na ako antod dagan ko natag pero padili pero Japon ko sa nga post Kaya it's because di pasukan nag-scam, di ba? wala ipadelete siya ako sa ano bawal lagi ko ang background sa pictures background sa pictures yan Eskwelahan. pagabot tingala lang din pila ka adlaw ligom na po balik kung ba na pinupos Nag-viral. nag-viral na po bato na stress ko ato stress na tapos wala na gatag o kuan wala na yung mga tabang na kabot na wala na yung kuan stress na tayo mga tayo ulo kayo nag-sige pa matana ang una hindi man yung kuan doon nana ba naulo ng wato abot yung kung kuan na ito cybercrime dahil sa game kaya akong gi-record para matris pero wala yun yung dalang tris wala yun nilang ako kaya na po yung bayad ato antod pagabot sa final sinig balik na po ato ka baba na po
balik na sa problema nga kulang ng financial. Pero ito, ano kamo to, hindi pa rin. Dito rin ang isang kauban, nakaundang mo siya, wala siya nakatiwas. Pero ikaw, Hindi pa rin, hindi ako nito. Ito ang baguan, si Kansin. Si Kansin na grabe, gulikat akong gulikat na. Ako hindi na kurso dyan yung pagalingan. grabe na wala ko sa atin. Sa ngayon, anong year mo na? Second. Second year ka na. So, ilang years yung ano? 4. 4 years. 4 years na meron ka pa natitirang 2 years. Natulog di nang pangitusin. Sa ngayon, anong mga struggle pa ngayon ang nararanasan mo during bilang student? Yun, Kanong mga struggles ba? Meron ka pa ba mga yung parang dito ka nahihirapan o ito yung stress sa activities. dahil sa mga activities? Paano mo na-handle yung schedule ng schooling and pagbabloging? Ano, time management, dapat disiplina sa oras. That's the... Kailangan din natin flexible. Nagkakaroon ka pa ba ng social life? Like, Social life, mandisco, Ito sa mall, magpalit sa kaugalingon nga gustong paliton. Before ha, yung Katong kuan, dagan ng tabang sa kuan. Naka-sure din, naka-phone. Naka-sure din, kuan mo, naka-compete na yung cellphone. Working it. Tapos karang disco, nakapanisco, yung kung sa una sa pero dili ka dayo-dayo. so kung natubo lang. Natubo. Dili, malisco, pero dili ka... Paano nagsimula yung vlogging mo? Bakit mo naisip mag-vlog? Oo. Kanang pag-vlog na ko, nag-start din sa pandemic ko. Since pandemic. Magbuhat ng Nitific activity kahilig. activity nga online class sa una tungkol sa COVID-19. May gipabuhat na activity na mag-wanda ba dito mag-storya tapos mag-voice over dito bisa na kon man nag-start dito activity lang Yung parang project, Oh, na project. ipapasan yun na bago na paglantaw din ako sa grade year dahil naganahan ko antod na ikaw raga-edit, ikaw tanan. antod nga naganahan ko na mag-vlog High school ka pa lang yan na? senior high school Senior high school. related Sige, ito yung sundot ng vlog. training video Yun ang unang name. Kasi ang pangarap mo Hindi, yung idol niya na Inaya. Okay. Saka yung pagsasalita sa ano sa bulto.